of Inday. Doon ay panugtihon. They have saying. Pangutan na ang imong mga higala. Ask your friend. Aron makaila ka kung kinsa ka. Ask your friends. Now you know. Lisod maunay sa kaugalingong taon. It's very hard if you like a fish and they have a fisherman. Pound yun. Itago na lang ako sa pangalang Ophelia. My name is Ophelia. Dek minapit. Dire minapit na puyo sa may palengke sa Piapi. Boulevard. Dati, Bolivar. Ay, kayungit pa na kung in-English. Ana lamang. Kusog-kusog po mi dire sa Boulevard, Dulba. Pass. You know, they fast pass here in Boulevard. You told you. Atcho, Boulevard. Nasubrahan ko kabisi sa akong kinabuhi, Dolanday. My life, Dolanday, I'm very, very busy. I'm very busy. Wala na ako matiman akong bana nga si Manuelito. Because I'm very busy, I left my my husband. I can't give a lot of needs as a wife, Dolanday. Kontraktual lang ang trabaho ni Manuelito. My husband, Manuelito, is a contractual. And a contractual is my husband. Hindi na natiskutan kung asa pa kay kontrobersyal kayo. It's a very controversial. It's a very, very controversial, Dolanday. Controversial. You what? Very controversial. You know that? Hindi na natulanganon pa. Tungod sa kong batasan, sini nagsugod ang kapnod sa kong ginabuhi. Don't be late. And it is a story of the Sagna Family. Okay, nini! And then, Anay tabu! what happened? Ay, kabalo. Kabalo pa ba? Ay, grabe ko tayo. Kabalo ka. Gabi ilay na po ito yung kauban ng babae. Kaso isang gabi, lahi na po yung kauban ng babae.
ang kikibungan. Katong niya gabi, lalaki ang kauban. Ano naglibog? Uy, Day, naglibog mo ka, Day? Ay, mula! Ito mo naman yung bakit ka lang? At pagkakinig pala yan, ha? Oo na nga. Ako gani, kanang usahay, maabot na niya, kapakay ng kauban na niya kanang kauban niya nga mga babae. But asagi ka ng mga bayahan na, uy, Uy, kinuwi siyang asawa, no? pariyaran na itong banan ni Kuan. Banan ni Istipa. Itong silingan nila ni Lourdes. Sabi kaayo. Diya ka to si Lourdes. Napudjay. Kaya naman nagpalas to man to. Napudjay lalaki. Uy, lain ano? Ay, kailan ko Nya, kabalo ka sa- tricycle driver. Oh, kato. Kabalo ka to sa driver. Nakita na ko to sa sabungan. Sa bungiro Oh. pag yung kayo. Uy, kabalo ba ka? Bong! Kapya, nagmana ako sinagpanangpit. Ay, sandino eh. Ay, manulita. Unya na ha, kay nag-istorya, may importante kay na mag-istoryahan. Kabalo ka, kato pag ato na ko sa palengke. Nakita na po na ako, laki na po lalaki, kaubat ang silingan. Kailan ka ni, silingan na to diya? Asa ka ng lalaki? Kanang babayi. Kanang babae? Kanang babayi. Hoy! Oo, kailan ko anak? Kanang norma. Ay, mauday na siya. Laki na po lang yung giuban niya mga lalaki. May ano eh. Tawa ng puti yung naong yung liyog at sila guma. Tawa na ko sa pano. Hoy! Ayaw sa baka nag-istoryahan ay pamidyan eh. Tawanan nyo eh. Turbo kayo. Kapalo ka. Hoy, kailan ka ng kuan ba? Nalungin yung kuan na niya, no? Asawa na niya, gusto mo na ka ng barin? Wala yung taon kabalo nga. Kaya ba na sa'yo, sige din. Anak, Kabalo ka din dyan. mayroon ka na arang bayahan na dagang babae, anak niya? Nagoy mo ka, nakita niya. Sus! Sige, ba niya, nilang asawa na green, nitang gilain. Hoy, nato mo siya sa dating man. Oh, sama. Bong! Basta ba kayo? Hindi ka na. Wala ka rin na pagkuha. O, ayaw niya na ba? Istorya na ipagaling ko, bastos kay kaha. Ano ba? Nakoy, Bao ba? Kato siya na kapatid na nato. Uy, isundan niya siya yung asawa niya. Ay, babae ng eight number. Uy, ang buka kung hindi na ato niya number. Hindi ka na sa kukuan din. Sa niya, nakatag number ang babae. Kaya kung yatag to number to babae, pumsit ang bayanan to. Singal mo, kabalo ka nag-istorya na, paminano mga sili. Ang butas sa'yo ba? Mari, di, ah. Miss na pud ka ba? Si Chismis. Kaya nag-istoryahan dito, balita to. Balita din na kanang sismiso mo ng mga kinabuhi sa silingan diya. Dito, kabalo ba ka? Di na sila may istoryahan o di na mo na makita. Alam mo niya. Uy, kabalo ka? Talaga silingan ganun na to diyan. Mang, ay naku, istorya, ano, hindi ko interesado na ang ako ba, huwag na ka nag-init na. Patinginala po ka, magbabae ka, kalang silingan na ito, ilang asawa na si Marin. Ang pagkuhan po ka, ha? Akong giingon ba, nag-init na ba kasi magkapit ko? Mag-init ka dito, pungkol ka. Ako ito, ni Mamriyo ka dyan. Kabalo ka nga, kanya kung mong istoryahan, importante kay na, pang kay, mumana mo ang kuhan diya sa Akong baon, niluto na nimo, ang managaganda mong pamahaw. kabalo ka, dili ko makalimot ko halin kay, tawagon mo ko sa musin, pagpay talang ko dito, ito lang lalosi, pagpay talang dito. Kabalo ka na po ko yung utang dito. Masingla na po ko ba? Siya, pasang na siya, oy. Uy, ano po kinakita? Masa ba na, kabab? Uy, itong amigo kay maabot na rin sa Laguna, no? Ay, paupan ako na. Kailangan nila mo abot dito nga. Ano, abot na siya,
Naminyo, mga nito akong amigo na ko isa dito diyan sa may solo. Mau ba? Hindi ka tao to, oy. Pinapoy ka inano ah. Kuhaan ka ng sa Manila na na-assign. Abi na mong nagbago na. So, wala gyapon. Napagiti isa. Hindi ko kailang nga bayong. Kasi hindi ko kailang nga bayot. Mo transform na po diyang naong. Sige na po siya. Taunsa na siya, oy. Ay, kailan ko anak. Katunang kuhaan. Katong lamsong. So, kisa yung pangalan niya? Abot ka likod katong lamsong. Oo, kanto. Ano bang suwa? Kasi pa kay ka, oy. Ma'am, Tanggal na nilang pagbakay na may mag-istoryahan diri pa. sabihin na ako, nabot na lang kung ginabuntag pamuhan sa garong nagukang diya. Uy, karimen. Gabihin mo pa rin. Kasi may gusto ni mo, pang. Basta na lang kung paring Mike Mads. Okay pa rin. Kasi paring Mike kanina. Ako, Ay, mo naman gising sila kung bana. dili ba kay nag-bike maganda niya. Ilaos wala kalit sa bay. Kalit Uy, sa ako ito po na iyo nila. Ay, abot ito na kung bana. Uy, purong-purong man na siya. Ano ba purong-purong man nagpula? Napanyo na mo bana. Wala siya aksyon mo nagkabalaka na. di ko yan. Ang tabon ka na niya. Mas, ano mo bana nagduda ko na mas. Parang nanay tulumanon mas ha. Patay pantay yun na. Uy, kinapantayan din ako naman to. Pagtarong yun. Pagtarong yun ba ya? Kadabot na sa balay. Subukan kinadya yung brief. Ako kinasimusimuton. Dapat lang. Kaya ka na may, mahanan na kaya ako dito kay ko. Pagkalala lang, pag-istoryanay, pag may direct, o ba? Bastos ba kayo ka nga pagkabaan na, oy? Wala kay Modo, wala kay pinag-aralan. Katong na rin ka diha di ay, kung kawang ka na may kwan niya, paglungam dyan, ay tinughong diha. Panganan ni. Oo. Grabe kayo na. Kabalukan. Kabalik kay Chismis isa. Ma'am, Ayaw ba? Gabi no? Lain na po din niya sa upang gabi. Grabe na ba yung ano, eh? Ako hindi mauwawa na niya pa. Kaya asawa, ay, ito kayo pa ako hindi ko na kuha ng mga... Di mo na kumalikaya nga makatanaw ko na niya, ha? Katong sikyo niya ba? Butasan kay Kuya. Hindi ko nga masikyo. Ay! Kuan si Jay Camacho. Ano ka na dagang kayo na magka... Ma'am! Tamatosong. Ayan na, di. Sabihin mo din sa radyo ng... Wag ito, ulay kuan. Makatawa lang. Lagi kayo. Makatawa lang kukuha lang niya. Kayo sayo mo. Yung sa buwan na rin nga. Kanang... Baong ginit-init. Wapoy nilungan. Ano ba? Ayaw ba? Uy, sobrang sa may chismis yung bago. Ay, dapat ko kayo ko anak na. Ito ako anak na buntisan. Uy, lalo po kayo sa ko ay itong martir ka rin. Ako anak kayo buntisan. Lalo po kayo akong chismis. Ay, naku ni mga bayan na sige na nagchismis. Pero okay na na. Uy, katukuan. Sir, may bagong latest or latest. Kananay ko alam nila sa buntag. Trabaho na ko yung pasmong tani. Hey! Brother! Hey, Brad. Brother ko tunay, brother. Oh, brother. Mura ng loose pipe ng ka-brother. Mura magkaganang natuli ba ka? Mura magkagat. White day na. Kagat mga kaya. Wapo ka pa nga, brother. Ha? Tanang mo sa awa. Dahil tininwala. Tininwala. Adi ko na, brother. Nilamog-lamog. Lamig kayo ni brother. Tapo abitag, hatan ako sa sikyo. Alipayan nila eh. Sala na lang nila itong brief nila. Kasi problema, di ba mura magkaganang. Trip kayo ko, brother. Ako sawa ba? Buntag na lang, chismis na. Ha? Pag uli na ko, chismis gapon. Nabuhat na trabaho sa balay lagi. Brother, katawa pariyan lang sa mga sulingan, brother. Ma-action kong kabalaka na, brother. Basta di kayo mabisi. Ma-action kong kabalaka kayo. Magpasakal lang istorya. Istorya kong masawa. Pag-away na namin sa kong asaway noon. Oo ba? Oh!
Malipay ka nga mabisi to. Malipay kung mabisi to, kay kung mabisi Di ba mo ito sa balay? Pero kung nga di mabisi, Oh. patakala ng istorya. Ikaw mo po dahil ipagtang to lagi. Talo ka tuwa nga. Sa pagpaagtang nga, buwan magkita na nga, mura ka sa lisigod. Amo to yun, ipugunahan muli yung gabi, bakit kabalo ko anan, chismis na mo na. Ano yun? Kami na. I have something to tell you. So na ba? At sa mga nindot nga mga dapit. Brother. Nakoy bagong ay butanan. Oo ba? Wapay nakabawa na. Ay buta ta rito eh. Descleveria. Yung natiyapan ki. Bulabog na yun. Labariya pa. Dala na ko to kong amigo si Anton. Ito, si Boy Rabbit. Ayaw na. Dito kay na Anton na. Pas kay mo. Tagaantag. Alin na na. Ayaw na. Murang nagtahi. Murang nagtahi. Kita na doon. Sige na. Ay na. Bulabog na ba na laro nila ni Bilakuan. Dito ta. Katong gidala ni Panirong Dodge. Dito. Dito ta. Sige. Katong si Panirong Dodge. Tuwara na sila nakabaluan na. Pero result ito kung si amigo. Dalo ka dito. Sige. Sabay ko. Okay. Ay, gusto mo ni Dripat. Ay, yung shopping Dripat. Mao ni Dre. Kato nga. Balo ka ang nagdala ang nakadiscover ni Dre. Amigo na ko si David. O ba? Ha? Hindi nga pa malagi. Relax lang ang sap. Kaya kadali. Hat ba kaya? Dara. Ha? Ang lang DJ niya katulad si DJ Back. Kagumana na niya. Ang DJ mo yung trapuan na sa amin niya. Inigumana na sayaw. Ano yun na din? Hi, boy! Hey, idol! Kasi tirada na idol. Tirahin sayaw na idol. Tirahin sayaw. Naman pa, Shine. Idol, ay si kanang sinila sa ganito. Idol, siya na may naman idol. Hi, Pogi. Kita, kabalo ko pogi na ko daan. Pili ikaw ko ni Nisabok na. Kana. Hi, ano gusto ni mo? Mabuton ko ni Be. Ana, Pat. Anya, ganahan ka? Miss, pwede, alis dal na. Pwede, bayaran tika 3 kilong pasayan na niya. 50 pesos panglamas. Papat. Miss, sige na, miss, 3 kilong pasayan, miss. Niya, 50 pesos panglamas, miss. Sige na, miss. Pwede na. Miss, kan niya talaga. Walang ang kaploga lang. Ay, miss. Ay, miss. I'd like to tell you just to be a night without you. Yeah, giganahan ka? Kanahan mo lang. Isa pa. Agad lang. Sige na. Ay, sakit. Maunang kilong pasayan na na. Yan, sigatos na mga hindi mo. Asa mo? Sige na, isa pa. Pat. Sige, 4 kilo na lang ako. Pat. Bart! Sige na. Bart, butsilo! Pat, di ka malaway sa kapat. Wala dyan ko yun na. Kaya may mabit-bit rin, Pat. Pwede na, Bart.
Kay, Tanggalan ng pabulgam ng gipapilit ka. Kaya na may mga silip na babae. Report kay, nakampo kami ni Report. Uy, mas, parang kadlaw naman to ni uli si Mister. Di mo nakita na kapag niya. Ha? Ikaw ba? Ay, nag-overtime to sila, oy. Nag-overtime. Kabalo ka na kung Ay, kung kaya tayo akong bana ba yan? Pag may overtime, dahil may overtime man. Ay, mo siguro banda kaya kung ano di man. Kaya man nag-hadlock man ako. Suwaya lang yun niya. Mabalaan ganun ako na niya. Abot ka, hindi ko na kumingking. Ay, naku, ay, mas. Kabalo ka, mas. Sarap ko kayo bago sismis, Ay, mas. Malukas ka to, kumarin ako. Pare, wala sa kanya siya trabaho. Ha? Uy, di pala nung may trabaho. Uy, Ay, anak mo din na. Kay mama rin, kasagaram yung amo mingon, pag dinagagalan sa mong trabaho, the door is open. Pero katong pag kumarin to isa, nag-uoti ang anak na buntisan. Parang dito, mga gisibatan, sa kasan, merese. Uy, hindi lang ka naman. Sasaman. Ito si Kuan ba? Si ba ayaw niya sundalo karong pulis sa bus? Nakabig ka na sila, no? Ang permero niyang uyab, niya kapgo. Karon, sundalo na ba niyang uyab? Na, di sa sinjay na. Grabe na medyo din ako. Kasi mo ito ko nakitaan man, kaysa kay 6 by. Ito na ito. Sabihan na niya, Mas no? niya ano magtiwas man, Swiggy. Walang isang kabuwala na akong labundon pa. Ay, sa kuno ay, okay na, oy. Ana maginamad kay ato aling-uling ora man niya to amad. Kabalo biya ka. Ay, kamu sa pagtabi. Uy, kin, maglaba pa po kapag may sa'yo. Magkasama ko sa umpanan sa may kin. Nabuol naman buding ako. Kumari na to isa, oy. Mad, doon sa lamang kaniya, mad. Prenatal na kong anak, man. Ano mo, ron. Sige, kay pera mo lang ka ko. Ah, pera mo lang ko. Pila mo lang prenatal. 20 pwede, 20 unahan na. O, juga kwarta diri, mad. Kaya wapin yun yung kumana, mad. Malaman yun. Tawanan nila, manangita sa kuha. Bang mga bala, kay mangita rin kasama. Pero wala na. Naman nilotong pasayan diri. Mang, manto na ko sa baho. Oh, kaya pila na lang taga para pamahon ninyo na. Ito man. Saan ni pasayan? Asa ka ka na ni pasayan? Ay, pinadala sa kumpare, ka ng bigos. O ba? Manya, dagan-dagan man di. Kung ano pa yung bangos? Saan man yung bangos? Saan man naging ka ni? Ito na kayo binili na. Wala, ignaw ning bangos. Kurang black molly. Ya, sige, manto na ko ha. Sige, sige. Informado man kayo nito ano ni. Ito na ko. Bye. Sinta pa niya kung ba? Humot kayo, oh. Grabe. Ayan, pahumot kay Kwan. Teaser. Ito nga ano. Kamalangkan niya kung ba na. Pero lain. Gamit naman niya itong iyang tako nga sinaw kayo. Babe, Nangis ko na yun. biskit ka, babe. Sundan na nato, babe. Yan, sa tabi. Bagay ko sa... Ikaw sa... Kanina. Nainom ko na mong bino sa baso. Ikaw na po. Ami, babe. Tagayan na lang ako ang baso na. Ikaw na po inom. Tingnan na. Huwag mo ganito pa taligin. Dali, babe. Dali, Hello.
Salamat sa tulong ko kilong pasayan o 50 pesos ha. Sige, Bin, parang kami kasitsit. Sakitay! Kabalo ka chay nuwa ba? Uy, sa una di ba? Sige, mo nakita lang yung mana di ay. Nakita lagi na ako. Ang isunod niya sa may kukan. Sasa! Pinanghaybubanan man na nila na sa may lanang. Okay, diyan sila na kay. Layo man, layo. Sa daw sa may nulasira man ka. O diya, unya karoon kay. Ay, may kay. Ay, mo ko iyaan diya. Diya sa Aquarius. Dili na lahi po na. Ay, diya di ay. Sus, pagkawas kinakulo. Pratigin niya nagbay atong babae nga. Okay siya na itatong sa isabot. Kinasumarin o. May tinuot na din. Ay. Asa man yun, ayay na dahil ni. Wala na. Wala na ako na. Tinuot man na. Sa tinood. Beso tayo ko na tinood, be. Ay mong bana. Nanagkuyog lain. Nakita na mo. Nananay 20 lang. Karong niya gidya mag istorya ni mo diya sa kaya ako sortiya ta ka wala ba jud ta mo chismis gyud. Ako manan yung chismison. Asa man kayo ni mala be asa may pray ba ninyo be. Wala ka ko chismis ay mabala siguro lang bike. Saka asara na mo abot. Oh, mana wala kisses. Hindi mo din ikatag-katag. Wala kayo mabala kayo sakit ani ato na dito. Dato na stako na di ba man ano. Ano ya gagagagag di ka balang katalunan grande be nga Nay ko din mutan juga nakuha. Agay kawa. Ikaw ayaw ko una yan. Awa ko'y bok. Usap ni katinood. Unsa naman po? Ay, kung... O sa katinood nga nakay babae nga gisulod-sulod o asang mga bar, ha? Sa kagatan pagkagtulog ang kilo pa tayo nagbalik 50 ng lamat ang anak, ha? Ayaw ko din nga natang storya. Wala ko na... Ay mamandong nga tauban nyo kay tingon sila. Kuhatag sila sa kakilong manok kaya adobohon niya. Udah ka tinod. Wala may nakakwaga, wala dyan ko. Kasi gusto ni mo, magyampungan ko ni mo diri sige ka chismis mo kadlaw. Nito bag na ka na kong ingon anak. Oh, kinupuno na ko ni mo. Napuno? Di kailangan kalusin. Ophelia, di ka po na ko ni mo Ophelia. Sige na lang ka chismis dia. Manuelito. Mamahaw kang chismis, maniudto kang chismis. Padala na Manihapon kang chismis. Padala na ng chismis kaysa mag-adis-adis. Mao ba? Kung magpadayon kasi mo ingon anak, magpadayon ko sa pagkaingon anak. At SB po, mami, kayo dakan kami istoryahan. Okay naman ang chismis siguro ba? Ala ka na dia. Okay naman na kayo. Bagay, nagbulang diya. Katong chismis na mo. Kay kaniyang anak. Nani mo na. Malamang yapon. Uy, kabalo ka? Ito ka rin. Tama na! Sige, Bala ka na! diya kay Gigi. Di ako rin! Blackout ako! Ang iyang asawa ba? Kay Bala Gidala ka! Construction mo. Ay! Manuelito! Hoy! Ayaw ko biyahe, pang! Wala rin po suporta sa kuha na rin, pang! Pang! Naunay jud ko. Dulanday. Moto nag-usab ko. Aron mo balik ka na ako si Manuelito. Makasuya lang. Diri sa balay, bulad-bulad, mi. Kung dito, pasayan-pasayan sila. Tagaan pagpanglamas.
Nulanday. Papaman mi ulit si Manuelito doon karon eh. O sa may angay kong buhaton. Iso at pagtatampo. Ophelia. Siya ba ang dahilan kaya ako ngayon iiwan? Siya ba ang dahilan kaya di mo na ako kailangan? Siya na